Hi mga sis. Kauntag ka ng kuan sis ka ng pinya. Sobra sa kuan sa bagong tuig. Itong mga prutas mga 13 ka buok gyud kompleto. Lum ah. Mate filter ana. Klaro kayo na ang bate. Sa akong loyo. Kanang gabi tayo da mo na ang buwad. Buwad nga kiyampi. Ana. Muna ka ng para di namin mo palit og tubig nga mineral ba. Muna siya ka nang gitawag og kanang filter. Sama. May gatawag. Hello, Meng. Anam.